Hello, magandang araw po sa ating lahat. Ayan, nais nice ko lamang pong sabihin sa inyo na isa din ako noon sa mga nagtiwala, sumuporta, at the same time, bilib na bilib or hangang-hanga kay Marcoleta. Pero sa ipinakita ni Marcoleta na pagkiling sa kay Sara Duterte na hindi lang naman kayang ipaliwanag, yung mga obligasyon niya sa taong bayan, hinggil pa sa kung ano yung nakikita na anomalya ng uh, Commission on Audit sa kanyang opisina with regards to spending people's money, nawala yung support ako, nawala yung tiwala ko, at uh, nawala yung paghanga ko kay uh, Marcoleta. Ang tingin ko kay Marcoleta ngayon ay isang dakilang manggagamit sapagkat ginagamit ni Marco Leta ang mga Duterte, lalong-lalo na si Sara Duterte. No? Ginagamit niya yung issue na bakit kailangan pang tanungin ang vice presidente na dapat igalang ang tinatawag na long standing tradition parliamentary courtesy. Eh, ang issue dito, Rolando Marcoleta, o Rodante pala, Rodante, pati nga pangalan niya, nakalimutan ko na. Yung issue kasi dito, yung pag-iwas ni Sara Duterte sa mga tanong ng mga kapwa mo mambabatas dyan sa House of Representatives. Tapos kinilingan mo pa, sinuportahan mo pa, mambabatas ka, hindi mo malang kayang i advice si Sara Duterte na ang pagtatanong ng ating mga mambabatas ay bahagi po 'yan ng proseso. No, 'yan po ay responsibilidad o mandato na iniatang sa inyo ng taong bayan. Alam niyo ang style ni Marcoleta ngayon pa-interview dito o sa media, salita dito, salita doon. Kasi naghanap siya ng kakampi. Na, oy samahan niyo ko dito. Dapat uh, ang dalawa sa pinakamataas na opisina ng ng ating gobyerno or leader ng ating bansa ay hindi na po dapat tanungin kung paano nila ginasto at paano nila gastusin ang hinihingi nilang pondo. Yun ang gusto ni Marcoleta na mangyari. Long-standing tradition and parliamentary courtesy. Kahit alam natin na may notice of disallowance ang opisina ng bise Presidente, Questionable ang paggamit ng pundo sa Department of Education nung no, si Sara Duterte ay Department of Education Secretary. Dapat baliwalain yun. Yan ang pagkakaintindi ko sa sinabi ni Marcoleta. At nagyabang naman siya na ang taong bayan daw ay talagang nananawagan na siya po ay tumakbo. Alam mo may balak pala siyang tumakbo sa pagkasinador pero ang kaniyang kapital, awayin niya ang kaniyang kapamambabatas na kung baga ginagampanan ang responsibilidad para busisiin, okay, himayin ang bawat sentimo na igagawad bilang pondo ng iba't ibang mga departamento. Kasama na dyan yung Office of the Vice President. So, nakikita natin sa actuation ni Mark Oljeta ngayon na siya po ngayon ay isa ng dakilang manggagamit ginagamit niya yung mga Duterte tapos ang mga Duterte naman ngayon supporter ay talaga nakakita ng kakampi kay Marcoleta asa ka nakakita pag aawayin mo pagsasalitaan mo ng hindi maganda ipamuka mo sa sambay ng Pilipinong mangmang at uh, walang alam ang kapwa mo mababatas dahil ikaw lang ang may alam sapagkat uh, pinapanigan mo yung long standing tradisyon kaya ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan na itong klasing politiko katulad ni Marcoleta ay hindi po dapat ito na ng pagkakataon na manalo bilang senador ng ating bansa. Dahil magiging katulad lang to ng mga present senators na hindi po iniisip ang kapakanan ng sambay ng Pilipino, kundi iyong mas matimbang pa yung pagsuporta nila at pagprotekta sa mga Duterte. Hindi po ito ang ganitong klaseng uh, mambabatas ang gusto natin. Kapag ito ay manalo, hindi ito magiging uh, liabilities o hindi ito magiging asset ng ating gobyerno. Magiging liabilities ito. Mas matimbang pa yung pagprotekta niya sa mga Duterte, eh, lalong lalo na kay Sarah, na kung saan dapat, kung ayos siya na mambabatas, dapat i-advise niya si Sarah Duterte na normal lang ang proseso ng pagtatanong para malaman po ng ating mga mambabatas, lalong-lalo na sa Committee on Appropriations, kung ano po yung pinagkakagastusan at pagkakagastusan ng kanyang uh, opisina. Sa punto na to pinagtanggol nila si Sara Duterte dahil yun pala may balak pala itong si Marcoleta na tumakbo sa pagkasinador. Alam mo si Marcoleta, wala itong paninindigan. Bakit? Pag once na Malaman nito na hindi siya pumapasok sa ranking sa top 12. Kasi dominado ngayon ng uh, uh, administration candidates ang Senate slate, 9 or 10 out of 12. Talagang dinodomina ng mga na-endorse ng ating mahal na pangulo ang lineup. So, si Marcoleta hindi nakapasok sa magic 12. Ang gagawin naman ni Marcoleta na to pag once na maobserbahan niya na hindi siya mas lal ginapalaga ng taong bayan, mag withdraw naman tong matanda na to. Gaya ng ginawa niya noong 2022 na nung nalaman niya na hindi siya pasok, bumalik sa pagiging party list nominee. yan ba yung gusto ninyo? O, yung pagkakilala natin na taong may prinsipyo, may paninindigan, para sa bayan, animal, yun pala ay para pala sa mga Duterte. Gamit na gamit niya yung mga Duterte ngayon. Tumakbo siyang pagkasinador dahil lamang po sa mga recent events ating Philippine politics no, na he doesn't want that the Vice President will be put into question and inquiry. Okay? Dahil po sa sobrang tiwala niya sa long-standing tradition ng House of Representatives na dapat daw i-approve na, hindi na pa dapat tanungin, ang dalawang pinakamataas na leader ng ating bansa kung paano nila gastusin at paano na ang pondo na talagang iginawad sa kanila. So kayo mga kamunting tinig, mga ordinaryong Filipino, yan ba yung gusto ninyong maging senador? Yan ba yung gusto ninyong magiging mambabatas ng ating bansa? Walang prinsipyo, walang paninindigan, hindi iniisip ang kapakanan ng taong bayan, kundi kapakanan ng mga politiko na siyang makakatulong sa kanila na mabigyan sila ng boto. So, ito yung pagkakilala ko ngayon kay Marcoleta. No? Nakakapanghinayang dahil yung mga hinahangaan natin nagiging bobo na at nagiging bulok na ang mentalidad sapagkat nakontaminate na sila ng Duterte Principle. Tandaan po ninyo, obligasyon po at the same time ah uh, responsibilidad no duty ng bawat uh, leader ng ahensya ng gobyerno uh, na magpaliwanag at trabaho po mandato po ng uh, what we call this ng uh, uh, kongreso ang mag-scrutinize ng pondo because that is what we call tax payers money So kayo, bahala kayo kung ayaw niyo maniwala at ayaw niyo maliwanagan na itong Marcoleta na to ay ito ngayon yung parang ipinagmamalaki ng mga Duterte supporters na parang yung kanilang pag-asa. Pero sa katotohanan, lubog sa survey at hindi pinagkakatiwalaan ang mga kandidato ng uh, PDP at ng uh, uh, ng kampo ng mga Duterte. Kaya ito tingnan natin kung papasok po to si Marcoleta no sa lineup ni Digong or maging independent to pero kahit na mag independent suportahan to ng mga Duterte dahil unang-una pinakita na ni Marcoleta kung paano niya himurin ang puwet ng mga Duterte lalong-lalo na ni Sara Duterte na maaga na ngayon nangangampanya Oo, nagpipivisit na sa mga iba't ibang leader, pati nga leader ng Iglesia ni Cristo, sinuyo na ni Sara Duterte, matapos niyang suyuin yung mga iba't ibang mga vice president na buhay. Tapos, uh, INC na naman ngayon na leadership ang sinusuyo, matapos niya lang suyuin si Lenny Robredo. So, ang vice president natin, walang ibang ginawa kundi yung magpalakas no ng kanyang political uh, party or career no kaya nga nakiisip natin nagtatrabaho pa ba itong uh, busy presidente na ito na hinimod ni ni Marcoleta oh, basta ito ha na itong si Marcoleta tatakbo lang pala na senador gagamitin pa ang kanyang kapwa mambabatas as if mga kapwa niya mambabatas ngayon ang hindi nagtatrabaho ng matino. So, sa totoo lang, may pakinabang pa yung ibang mga oposisyon Uh, congressman kaysa kay Dante Marcoleta na akala natin, oo, pag-asa ng bayan. Akala natin, man of principle. Akala natin, uh, talagang uh, mayroong iaambag sa bansa. Wala pala. Diyan ang napapala sa himod puwit sa mga Duterte. So kung ako sa inyo, mga kamunting tinig, mga ordinaryong Filipino, wag nating bigyan ng pagkakatao makaupo ito sa Senado. Dahil itong si Dante Marcoleta, mayabang to at hindi ito para sa bayan, kundi para ito din sa kanyang mga kaalyado. So, bye-bye and God bless everyone.